magluto ka naman ng mga pasta dish na affordable pa rin, pero lasang sosyal. So today, ito ang ituturo ko sa inyo. Ito ang paborito naming lutuin for merienda or midnight snack kapag may mga instant visitors kami, pero kailangan medyo bongga pa rin ang ihahain. This is tomato cream pasta. Super dalito. Hindi naman porket sosyal pakinggan or mukhang sosyal ang isang dish, ibig sabihin mahal na at buong hapon ka nang magpapakahirap sa pagluluto. Hindi po. First, pakuluan mo muna ang iyong pasta. Nasa sayo yan. Your choice. Kung saan pasta ka happy, this is half a kilo of penne. Kasi happy akong gamitin to today dahil nabuksan ko na po yung packaging para hindi sayang. Kasi pag bumili ko ng pasta, 1 kilo para sulit. And then put a lot of salt. And then let's set a timer. If the packaging says 11 minutes, I always cook it 1 minute less. Bakit? Kasi syempre, lulutuin ko pa siya with the sauce para sigurado akong hindi na overcook yung pasta. Gusto ko yung may konti pang bite, al dente. So we just boil this. Oh, ayan. Kumukulo-kulo na siya. 9 more minutes and hintayin natin. Hindi ko na tinatakpan yan. Kung gusto mong takpan, ganyan na lang. Kasi pagka sinagad mo yung takip, no, ang nangyayari dyan ay umaapaw, di ba? Pinapakita mo lang na Le Creuset yung kaserola mo. Push! Ayan! So, the pasta is cooked. I turn off the flame. And then, hahanguin ko siyang ganito. Bakit naman hindi mo pasalain sa lababo? Because I need the pasta water. Itong pasta water na to, tinatabi ko yan para dun sa sauce mamaya. Pwede mo din naman kumuha ka lang ng konting pasta water, tapos itapon mo na sa lababo. Dun ka magsala. Feel ko lang na dito ko nagsasala ngayon. Oh, ano bang masama? Wala namang masama doon, di ba? Ang masama, yung nagkakasala, hindi yung pagsasala ng pasta sa kalan. And then, ayan, so itatabi ko muna to dito. Simulan natin yung sauce. Super duper easy. Buksan mo yung apoy. And then into this, I'm just going to put 1 liter or 4 cups of cream. 4 cups of cream, lagay mo lang dyan. You can use heavy cream, you can use all-purpose cream, you can use thickened cream. Eh ito, ginagamit ko kasi, ito nilagay nila for tomato cream pasta. Masunurin ako, di ba? Sayang ang effort ng naghanda. So ito nilagay ko. Pero pwede kang gumamit ng kahit na anong klaseng cream. Hihintayin mo lang kumulo yung cream. Walang bawang, walang sibuyas, wala. At makikita mo, kahit na walang bawang, walang sibuyas, masarap pa din itong pasta dish na to. Although later we will put some spring onions para lang may konting color and balance. Okay, pag kumukulo na yung cream, lagyan mo ng konting thyme. Just a pinch. Bakit naglalagay ng konting thyme? Para medyo lasang masosyal. Pero ang pinakasosyal, pag may time for you, put your tomato paste. This is around half a cup of tomato paste. Lagay mo lang dyan. Bakit hindi fresh tomatoes? Yung pinsan ko sa Italy, kailangan fresh tomatoes ang nilalagay. Yun ang turo niya. Eh kasi nga po, di ba, pang midnight snack, pag may mga instant visitors, hindi naman po lahat ay may fresh tomatoes sa ref sa oras ng gabi. O kaya nilalagay natin tomato paste. Madalian nga po, pero social pa din. Kumbaga, instant social tong ginagawa natin. You just mix it there. And then I'll just season it with some salt, just a bit of salt.
And I put cayenne pepper. Kung gusto mo lang na medyo spicy, just a bit of cayenne pepper. Kung ayaw mo naman, ayaw ng mga anak mo ng maanghang, wag mo lagyan. Mix it until smooth. Taste it. Perfect! Perfect na perfect ang lasa. Certified lasang sauce. Pero ang dali-dali. Lagyan ko pang konti na lang na salt kasi lalagyan pa natin ng cheese mamaya. And I also put some black pepper. And then next, kung gusto mong lagyan ng sausage, tuna, sardinas, pwede mo din lagyan. O, ito lang ang nilalagay ko, yung dilatang sausage. Bakit naman hindi mo hiniwa? Kasi pwede ko din naman ganyanin yan dyan, oh. Papakahirap ka pa, maglalabas ka pa ng chopping board. And then, ilagay mo na yung pasta. Oh, yan. Itong pasta water mo, kung parang feeling mo ay masyadong malapot yung sauce, doon na papasok yung pasta water. Oh, getcha ka ng pasta water. And then, i-mix-mix mo lang. Put some cheese. This is Parmesan cheese or any cheese na meron ka dyan. Lagyan mo lang ng konti. Pag nalagay mo na yung cheese, patayin mo na yung apoy. Para hindi nagse-separate. And, lagyan ko na lang ng konti pang pasta water. Mas maganda yung pasta mo, medyo masos. Kasi para pagka lumamig, hindi yung mukhang dry. And don't worry, since your pasta water has been salted, nilagyan mo ng maraming asin kanina yan, hindi tatabang tong iyong lutuin. Tikman nga natin. Parang masumarap nga eh. Nakukulangan lang ako sa cayenne pepper. Naglagyan ko konti. That's it. This is your tomato cream pasta or creamy tomato pasta. Call it however you want to call it. Put more cheese on top. Super daling gawin. Perfect iserve sa pamilya. Perfect ipang negosyo. Perfect pang midnight snack. Spring onions. Bakit hindi parsley? Sa Italy, parsley nilalagay. Inaano ka ba ng parsley? Patawarin na ang parsley. Lagi na lang parsley, parsley, parsley. Nakakasawa na. Spring onions naman, my God. And of course, let's taste. Konti lang ang titikman ko kasi tumataba na naman po ako ngayon. Hindi ko naman po kayo sinisisi. Alam ko, kasalanan ko. Ang sisisihin ko ay sarili ko kasi sarap-sarap nitong recipe na to. 2 weeks ago ko pa po niluluto to. Yung bang paggabi, alam mo yan, nagka-cocktails kami ng mga kapatid ko. And then marirealize namin, parang masarap kumain ng maalat, kumain ng something cheesy, kumain ng pasta. Ang sarap naman talaga. Super sinful. Ay, ang sarap. Alam ko, hindi ito authentic. Alam ko, sasabihin nyo, walang bawang, walang sibuyas. Sa Italy, ganito. Sa Italy, ganyan. Sa Italy, ganyan. Ako po, ganito gumawa niyan. Pero, alam ko din, nagagawa ka din naman ito. So, huwag ka na maghintay. I'll see you soon.